How to replace Toyota Vios Gen 2 FKYB front gas shock absorber, passenger side. May tagtag na ba ang ride mo or may kalampag sa harap? Today, papakita ko sa inyo kung paano palitan ang front gas shock absorber ng Toyota Vios Gen 2. Passenger side, let's go! Una, iangat ang sasakyan gamit ang hydraulic jack at siguraduhin nakasecure sa jack stand. Safety muna bago trabaho. Tanggalin ang gulong gamit ang lug wrench para ma-access ang suspension. Alisin ang brake hose bracket at stabilizer link na nakakabit sa shock. Sprayhan ng WD-4 kung matigas ang bolts. Sunod, tanggalin ang dalawang malalaking bolt sa ibaba ng shock. Medyo matigas ito, kaya kailangan ng breaker bar. Sa engine bay, tanggalin ang tatlong bolts ng top mount. Hawakan ang shock habang tinatanggal para hindi mahulog. Gamit ang spring compressor, i-compress ang coil spring bago tanggalin ang top nut. Ikabit ang bagong FKYB shock absorber. Ibalik ang spring, mount, at lahat ng parts sa tamang ayos. Ibalik lahat ng bolts, ikabit ang gulong at ibaba ang sasakyan. Higpitan gamit ang tamang torque.
Paano's tips replace shocks in pairs, left at right, for balance. Do wheel alignment after installation. Check bushings and mounts while disassembled. Ayan, mas smooth na ulit ang ride mo. Kung nakatulong ang video na ito, don't forget to like and subscribe. Ako po si Rosel Dato, ako po gumawa nito. Dito po kayo paggawa sa net. Okay po, subukan nyo po.